2019 nang makuhang job order si Jessan sa lokal na pamahalaan ng Kabugaw, Apayaw. Ngayon, casual na siya pero target niyang maging regular o permanente. Uh, one, number one po, gusto ko po mag-serve sa kwan namin, LGU namin, since yun po yung hometown, hometown ko. Tapos, pangalawa po, um, <coughs> home, home based na din po yun so hindi ko na kailangan pumunta sa city ma'am karamihan sa mga posisyon sa mga tanggapan ng gobyerno nangangailangan ng eligibility o lisensya para maging permanente para magkaroon ng eligibility kailangan sumailalim sa career service examination ng civil service commission meron pang pa professional para ito sa mga second level positions pataas at sub-professional na para naman sa first level positions sa Cordillera, umarangkada na ang paghahain ng aplikasyon para sa March 26, 2023, Career Service Examination Pen and Paper Test o CSE-TPT. Dalawang klase ng aplikante ang tinatanggap. Una ay ang mga hindi nakapag-refund ng kanilang examination fee para sana sa March 15, 2020 CSE PPT. Hindi ito natuloy dahil sa pandemya. Ikalawa naman ay ang general public o lahat ng nais maghain ng aplikasyon. Bago magtungo sa Regional Office ng Civil Service Commission Cordillera at mga field offices nito, kailangang mag-book ng appointment online. Bisitahin ang official Facebook page ng CSC CAR. Para sa karagdagang impormasyon at mga link para makapag-book ng appointment. December 19 hanggang 21, 2022 ang filing period ng unrefunded. December 22, 2022 hanggang January 25, 2023 ang filing period ng general public. December 22 din magbubukas ang online booking. Narito ang mga requirement. Julie Accomplish CS Form 100 at Certificate of Consent na pwedeng ma-download online. Four pieces passport size picture with written name tag and signature. Original and photocopy of valid ID. Original and photocopy of vaccination card at 500 pisong examination fee. Hindi testing centers ang Apayaw at Ifugao pero tumatanggap ang Apayaw at Ifugao field offices ng aplikasyon para sa ibang testing centers. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.